0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay!
Good morning, masantos san maabig, good morning, da balang sinansakay. Wadya lamat at atang tanangagik so pitalaran yun na programa. Kaya programa na may paruntal na saray impormasyon na balita, serbisyo publiko. Dana siyempre saray matuan likna ay balay. Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Siyempre kalop kantabayo saray kapaborito yo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Agaw natin na Miyerkules. Bet suggest da bulan na Setyembre 2025. Nagaylay peles nagaw tatang tanagagik. Untan mo supeles nasaray nandurumaran na nagagawa natin. Da saya bansa tayo na Pilipinas amay jad English turn of event at atang tanagagik. Ayag nanaalularay totoo. Antulaya, maniimbestiga, kasangkot manaya, aligasyon. Ay, sosilis. Woo! Makahukan to Nung ni Councilor Elias, the original tutan. Wow! Woo! Kwanto mata, good morning. Councilor Elias Villanueva ditan da balay na Kalasyaw. Ano tangkot? Kung tampol Di ba? Pigaray binibitla iran na congressman. Masulok ya 20 congressmen at atang tanagagi. Duaran senador ang tulaya. Nabibitla dasarayay sabwatan tulaya pero hindi dinay da ballot. Ikuanan na senador Jinggoy manarap kami duat unarap kami lie detector test kwanto mo. Di ba? Saya kuanan na Mayor Vico Soto ng sikatoy apituyawan na inambus inambush interview nasaray pumapalapag parang kulang, parang mayroon pa rin mga pagtatakip dahil ba't yun lang ang kanyang mga binanggit na mga pangalan kung hindi hundreds or thousand yung mga proyekto, thousand dakal mo lang to siyempre may mga kwan dyan. Minununong kwantumot. Kanyan na agtayo kumun na alaw kwanto at atang tanagagig Tanagdatayo ulawan. Lagi tayong mapagmatsyag sa mga pangyayari. Sa pagwaldas sa pera ng taong bayan. Ay, sosilis. Singa amay anta taklay batik to. Walalaray singa ilog di ba? May saksakay so dadalo yan to ni talara may nansanga-sanga yan nayarin laen na sa may danom. Ungkal na la. Pagka marami ng kumakabit yan. Sa issue na to. At masesentro na sa mga politiko at baka magamit na. Yan, term na magamit na para may gaygayon so saray aga ka partido, aga ka iba apir de lamet so kwarta ng Juan de la Cruz. Nabalang la. So sa may matuan issue at atang tanagagi. Likna ay balay sa Ragyimibiyang. Dapat na mag-line at text line tayo 0945-183-4352.
Ano naibus nga yuratay antak dakol so sa may sanok na linawa na sara may makakatalos. Kabaluyan tayo na naagarabiyado at sayan sitwasyon aliwaman ya direkta ya kwarta tayutan ya manlalapod da bulsa tayo. At it will affect katateng tanagagik na napiktuan to. So kabibilay tayo, why? Akin bakit? Why? Antipibiyang kunsatan, kuwan nyo siguro. Wadyaak kimanta trabaho, makakalmuak. Basta si antak, bilay yung ko'y pamilyak. No, walay pibiyang tayo, tatang tanagagik. Why? Tasay gabay tayong nagawa na itirda. No, sara may manunaan niya pangkukulan tayo. Anturatan, dalan. Dalan niya abot-abot. Dalan niya danom. Mantatak sa wiray tutuo. Mantatak sa wiray eskwela. No walay sapat na pundo at atang tanagagik tanaga na wawaldas. Amin niya dalanan mo ang kapulay pitek no nayari. Tantan kanyan no aliwan pitek tay dadalanan nyo minanabang kayo duga. Di ba? Ya panaggastos na pundo na gobyerno. Ganon po yun. Kaya lahat tayo dito, agarabyado lahat tayo dito, may pakialam dapat. Dahil lahat tayo apektado. Ganun po yun. Itong pinag-uusapan na flood control, di ba? Kung maayos yan, tulad sa mga bansang Japan, Netherlands, mga ganun. Ang Netherlands, below sea level. Pero hindi sila nababasa. Agera nababaha. Aga nababasa yung salida. Why akin bakit? Systematic. Talagang pinunduhan yan ng kanilang pamahalaan para hindi ho makaranas ng pagbaha yung kanilang mga kababayan. Kung mayroon man, dahil natural na kalamidad, yun yung argumento dito. Pero sandali lang. Di ba? Ay, nako. Kaya lahat tayo apektado kaysa mapunta sa bulsa ng iilan po dyan, dapat na yan ay magamit sa mga higit na kapakipakinabang na pati ang ordinaryong magsasaka, ordinaryong tao makikinabang. Anong po yun? Yung basic needs natin. Di ba? Sabi ko nga kanina, example, daan. Bakit may mga lubak-lubak pa na mga kalsada? Bakit? Simentado na ba lahat? Hindi ho. Lahat ho ng pundo, parang sa tahanan, di ba? Merong kinikita si tatay, si nanay. Di ba napag-apag? Walay parad balon na eskwela. Walay parad panangan, ganun po yun. Walay parad pambayar na silaw, walay parad pambayar na danom, di ba? Walay pamasahe, walay parad panangan. Aka-budget, so gabay ton ibaga. Kaya nga pagka magkakaroon na po tayo ng pundo sa mga bayan-bayan o sa bansa natin, di ba may budget deliberation kasi aapag-apagan datan? Billion of pesos, trilyon, supundo tayo at atang tanagagik. Pero ito ba'y napapakinabangan ng tama? Sino bang mga ahensya nagkakamal ng limpak-limpak na salapi? Good morning, partner. Mong tasim mabikala. Aking kwa mo. Alikas ko la. Alikas mo la Talagang iinatan ko la Manaspok lay layag mo tan ulang mo. Kasi amay mililik naki, di ba? Ordinaryon to, apektado tayo. Dapat may pakialam tayo dito kasi ang tamlay nagagawa, may namimikos-mikos la Kaya diba? nga kato may puntirya takaroman kapaborito RJ, bakit biglang nagspalit ng leadership sa Senado? Ano ba? Bakit biglang nawala bilang chairman ng Blue Ribbon Committee si Senador Rodante Marcoleta? Diretso na sana kasi diba? Ang nangyari, sayang isang kapaborito RJ,
pinipigilan pala ang mga diskaya. Mhm. Na wag magbigay ng pangalan. Kaya So pala. pinipigilan si Si, Senador Marcoleta. Oo. Sinabihan si Di ba sino yung pumigil sa kanya na ibigay na lang yung listahan? Oo. Kasi ang pautot madidelay. Oo. Tinawagan pa si then Senate President Jesus Escudero na patigilin si Marcoleta at wag magbanggit ng mga pangalan. Ay, pero nako. hindi nila pinakinggan yung tawag sa telepono. Mhm. So ang nangyari na kapag bigay ng mga pangalan ang mga diskaya Oo. at pagkatapos magbigay ng mga pangalan at may nadawit pang isang buhaya na sinasabi ni Senadora Amy Marcos, Oo. anong namo may bagto? Ay, okay. Bali-bali may bagto. Paano balat ng buhaya? Naanay, tayo panunang kung siya may bagto. Oo. Napo na rin ni Senador Mig Subire. Mhm. Nathan, hindi pinakinggan at nabanggit yung pangalan ng isang napakalaking buhaya, ibabagada, kapaborito. Ay, nako. Yun na, nagkaroon na ng change of leadership. So, nung nag-usap-usap, maganda dengal kung siguro kasi direct man. So, Yes. kanunutan to. Talagang ibulgar. Oo. At kahapon, ang nangyari, pati mga dalawang senador nabanggit ang pangalan. Yun naman isa Kongreso. Sa Senado. Sa Senado din. Sa Kongreso din. Sa Kongreso yung Oo. kasi ito pa. Iba't dalawa yung nag-iimbestiga kasi makapaalaw. Iba yung sa Senado, iba yung rin sa Kongreso. Yun na nga, Mag-isa na lang kapaborito, kayo. RJ. Mag-joint na lang kaya kayo. Mag-isa para na lang isa yung na Blue lang. Ribbon Committee para hindi na magulo. Joint committee na lang. Suggestion lang. Yes. Mga bossing. Isa lang naman yung mga resource speaker ninyo. yes, oo. Isa lang naman yung mga iniimbestiga nyo. Why not na mag-combine na lang kayo? Tama. Di ba? Tama yun. Kasi iba makakasave pa ng money. Iba yung ang gobyerno. Ay, mamaya na ulaw. Aliwen bagaton manay. Ang napaho di amikos-mikos. Tapos Ay, nabanggit mo kanina socialist. kapaborito, RJ, Ay, okay. partner, Mhm. na yung mga nag-iimbestiga, sila ngayon yung mga sinasabing suspect. Yun nga At yung nga nabanggit yung dalawang senador. na dinideny naman nila. Mahigpit na dinideny yan. Oo. At ngayon may revelation Oo. si Senador Rodante Marcoleta. Na? Bakit na-insert yung pangalan ng dalawang senador? Ganito ang sinabi ni Senador Rodante Marcoleta, kapaborito, RJ. Pakinggan natin. Pakinggan Sige. natin. Teka, ulitin mo at Ito na. Pakinggan natin si Senador Rodante Marcoleta sa kanyang revelation. Bakit nasama yung pangalan ng dalawang senador? Nung Vizcaya, Mr. Ayan, President. Oh. Meron Teka, po mali palang yung isang napili. congressman. Kanina pong nag-hearing sila. Nakausap yung abogado ng Vizcaya. Kailangan, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontent kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng DPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Yusek Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po, Your Honor. Matibay. Mapunta na sa impyerno. Kwanto? Ang sinasabi So, nila, may pumipigil. May pumipigil. Ay, socialist. At hindi lang yun. Para mas magulo pa yung investigation, nang dadawit na sila ng mga pangalan. Ay, nako. Names ng ginagawa nila. So, yang naman ngayon, yung pagkakadawit ng dalawang pangalan, ay mahigpit namang tinututulan. At ang challenge nga ni Senador Jingo Estrada, magpa-lie test kami. Oo. Lie detector test. Oo. Kung sino sa amin, dalawang nagsisinungaling. Oo. At ito naman ang sabi ni Senador Joel Villanueva. Pakinggan naman po natin. Kung sino yung lumalaban, siya yung gusto nilang tamaan ng mga sindikato. And if you can't convince them, confuse them. Mr. President, hinahanap pa ba natin ang mastermind?
Dito rin po sa buluhagan na ito, Mr. President, unang nasabi yung binabanggit kahapon ni Senate President Escudero, a name that cannot be mentioned. Walang iba kung hindi si Dracula, na ginawang tagapagbantay ng Kamara doon po sa National Blood Bank natin. Ngayon, Mr. President, nasan po si Dracula? Bumaba daw po yung dugo. Bakit? Kulang na po ba ang supply ng dugo? Kaya sa iba na humahanap ng dugo si Dracula? Sino ba ang mastermind nito, Mr. President? Hindi po ba ganito rin po yung ginawa sa atin 2 years ago nung nilabanan natin yung People's Initiative na may mga script na pinababasa at basa, scripted lahat. Kahit walang ebidensya, i-contempt mo. Kahit walang ebidensya, ipako mo sa krus. Mr. President, hindi po tayo natatakot sa mga ganitong uri ng demolition job. Handa rin po tayong madungisan ang ating pangalan, mainsulto o batikusin kung ito naman po ang magliligtas sa ating mga kababayan at tundok sa anlibaha. This is way too low. Assistant District Engineer, para namang bakit naman pag-aaksayahan ko ito ng panahon. And then ito nga po, lumabas bigla kahapon ang taong ito. And I'm not trying, Mr. President, na just to defend myself and hit this pawn, Mr. President. Kasi alam naman natin sinong may hawak dito. Klarong-klaro po kung nasaan na si Dracula, kung bakit bumaba ang kanyang dugo kasi hindi na ho malaman kung saan tatago yung bilyon-bilyon o trilyon-trilyon sa lapi. Hindi na alam kung saan kaya bumaba po yung dugo. At mismo si Dracula sinasabing hindi naman niya gagawin ito kung walang basbas ng amo niya. Sino ba ang amo niya, Mr. President? Sino ba ang naglagay sa kanya bilang tagapagbantay ng national budget? Hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin at para dumihan ang ating pangalan. May resibo po tayo, madaling verifikahin, tayo po ay more than willing mag-undergo at sumali sa anumang investigasyon sapagkat wala po tayong tinatago. At Mr. President, I will never betray my principle. I will never, ever, Mr. President, destroy the name that was given to me by my parents, Mr. President. Because it's priceless, Mr. President. Matibay. Ayan. Sino kaya yung tinutukoy ni Senador? Dracula. Na Dracula na tagapamahala ng Kamara. Na sumisip-sip sa dugo. Uy, Hindi niya naku. pinangalanan. Na. Kaya nga Buhay na buhay ang Dracula. Ay, nako. Kaya nabanggit niya yung confusing. Eto na yun. Kino-confuse na yung madlang people dito. Confusing. Di ba parang nga sinabi ko nga kanina eh. Di ba? Nililito na tayo dito. Mayroon ng piano, walay nakuber may Yes. talagan, di ba? Panidigdik kung sino talaga naglulustay ng pundo. Yes. Kaya nga di ba sabi ko kanina, parang ilog yan na isa na sana yung takbo eh. Asabit tulara may sanga-sanga. Ay, unlaladman, di unday sila, napagla. Yeah. So, say, gabay kung i-point out, kapaborito Joseph, na ulularay totoo. Agdan talay panisya anda. Daan talipanisyan da. Ay, so Kaya nga, antam kapaborito RJ, mixed reactions na po yung feelings ng mga taong bayan. Nagliknaan da at ating tanagagig. Actually, dumating pa sa puntong, bakit ganito? Nung panahon ni Apo Ferdi, for 30 years, almost 30 years, naging issue yung graft and corruption. Pero itong panahon na ito sa anak, yung ama for almost 30 years, ito 3 years lang. Oo. Usong-uso na ang graft and corruption. Ay, nako. Ano kaya? Kaya nga eh, siguro mga ordinaryong tao o kaya yung mga sumusubaybay sa atin, siguro ang tanong nila, ano kayang totoo? Pursigido ba sila? Sino kaya nagsasabi ng totoo? Talaga bang matatapos na ang korupsyon sa Pilipinas? O may mga nasasakripisyo lang? 'Di ba? Para magtuloy-tuloy yung pagkamal ng kaban ng taong bayan. Ang gusto Pinaniniwala ba tayo lang? Yan. Ang gusto ni Senadora Amy Marcos kapaborito RJ. Si Superate. Yes. Oo. Makulong ang mga buhaya. Narito ang kanyang statement. Ipapakita natin kung bakit napansin yung bag
ni Senador Amy Marcos, ni Senador Mig Zubiri during the regular session sa Senado. Oo. Ito ang naging reaksyon ni Bakit? Ano Senadora. bang klaseng bag yun? Yung Ito, mamahalin? pakikita mo, Oo. mamahalin. Oo, Pero so- duma-duman na klase. Yan, ng bag reaksyon na ni ano yan? ni Senador Amy Marcos. Kung bakit meron siyang ganun? Yes, Okay. ito ang kanyang sinabi at tinuran. Isa, dapat makulong silang lahat. Ilan ba sila lahat, ma'am? Lahat ng buhaya, lahat ng nulong. Oo. Korting buhaya. So nakahuli na siya. Oo, lulong daw ang pangalan. Oo. Korting lolo. Pero dahil babae yung may-ari, lalang daw. Ay, nako. Yun, Oo. pinapakita ni Senador Amy Marcos, maging sa kanyang mga daladalang mga gamit sa bag, yung bag niya is buhaya. Ay, nako. Talagang korting buhaya. Mhm. At yun ang mensahe niya, gusto niya makulong lahat ng mga buhaya. Siguro magtatanong kayo, ba't pag korupsyon, buhaya, yung sinisimbolo nyo? Tignan nyo naman yung bunganga ng buhaya. Malaki-laki. Maraming Yun ngipin at niya. saka nangsasakmal. Yun. Ibig sabihin, pag buhaya, sila yung sumasakmal sa pera ng taong bayan. At hindi Ay, lang nako. yun. Mm. Walang kabusugan ang Oo, buhaya. gabay da kan lara na Oo. kanisan talagan makapal, sulupada, makapal, subalat na buhaya. Oo. Pero ito, Ang dami, Kapabre daming Tolya, ano yan. Oo. kasabihin natin, itong kasong ito, itong problema dito sa flood control, lalong-lalo na sa DPWH, kung sa feeling ng iba safe na sila, hindi pa sila safe. Oo, Bakit hindi kamo? pa. Bakit? Binubungkal ngayon ni Secretary Vince Dizon, hindi lang yung mga ghost projects, kundi maging yung mga substandard na mga projects na pinatupad at ginawa ng DPWH. Lahat na. Lahat Hindi na. na flood control o yung mga daan. Lahat na. Oo, Oo. pati yan, sigurado. Yung mga lahat sub. na. Pero sinasabi niya, Oh. unahin na muna niya yung flood control. So, yung ghost project sa flood control. Ngayon, mga substandard na mga flood control projects naman. Sana hindi ma-allow. Sana hindi ma-confuse. Confused. Si Secretary Benz Dizon sa mga naglilitawang. Yung sabi ko nga kanina, turnover men, di ba? Turnover Kasi, men. di ba, may mga napalitan yung liderato sa Senado. Tapos, yung mga nag-iimbestiga, binanggit na ay socialist Kasi nga, kasabwat. Oh, Ano sa ba ilig yan? na andalan ti Kapaborito RJ dyan sa chains of leadership sa Senado. Kung ang reason ng pagpapalit ng chains of leadership is yung pagkakasangkot ng pangalan ni Senador Chis Escudero sa flood control project. Yun ang nasa mind ng What about madlang the lower house? Oh. Nabanggit din ang pangalan. Ba't hindi naalis? Ba't hindi naalis? Ba't hindi nag-resign? Dami Si Senador question. Chis Escudero willingly binigay niya yung kanyang posisyon. Ay, socialist. Oh. Ay, nako. Mamaya pakikinggan natin yung yes. statement ni Senador Secretary Vince Dizon. Ha? Yan, sa ating pagbabalik, dahil higop muna ako ng kape, dahil kanina pa ako sige. na high blood dito, Kapaborito Joseph. Sige, para dahil mag-cool sa down ka issue ng na konti. ito, ang concern natin is yung pangangailangan ng higit na nakararaming Pilipino. Yes. Na aminin natin na until now, marami pa pong naghihirap. Yeah. Magbabalik po kami pagkalipas ng ilang malagang palala. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Ransunata. San ang puta-putang impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns,
and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Tanging ikaw ang katabi. garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Tuloy-tuloy, sulik na ay bali at ating talagagig alas 8:08 la sa oras sa'yo. Kalop kanta ba ni siyempre sa rin magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magteriyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Nangul mo lamay, walay nangul ko ka paborito, RJ. Ya, tuwa may babagada. Yeah. Ya si Senador Panfilo Lacson, ya si kato at leader natan na Blue Ribbon Committee, ya babagato natan niya at sara may nansalita at sa may previous committee hearing na Blue Ribbon chaired under by then Senador Rodante Marcoleta Regarding an issue. regarding at sa flood control projects issue kapaborito RJ. Yeah, you have to present resibo kanto. Resibo. Resibo to support your allegations. Resibo is yung pamanaknak. Pamanaknak. Yung ibig sabihin nun, hindi yung resibo na literal na pero siyempre, ebidensya. Ebidensya. Yes, ebidensya. So, literally, wala rin arom niya totoo sa iliknanda, resibo. Anta illegal man pa resibo ka. Wala tayo anta ilaluan mo sa tani. Kwanda. Talagang resibo. Wala naman. Hindi po pwede yun. Akala ko resibo, ebidensya. Baka yun yung gusto niyang sabihin. Hindi yung resibo nang tumanggap ka. Sino ba naman nang... Asa ko walang resibo yun? Siyempre. Walang resibo yan. Ang resibo, ang alam ko yan, yung ebidensya. Yes. Ay, nako. Anyway, that's a joke. Ay, kayo nako. Pero ito, sa mga ibang projects, sa mga ibang flood control projects na hindi nasa kategorya ng ghost project, yung mga substandard naman ngayon na mga flood control projects ang pinagtutuon ng pansin ni Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways. Kasi nag-umpisa sa worst. Worst yung ghost project Wala nga Tapos masingil mo. Ito naman substandard tayo. Substandard naman tayo ngayon. Yung kulang, yung mga materials na ginamit. Lupok. In English, lupok. English. It's either lupok or tinipid. Pag tinipid mo, lupok na yan. So, lupok. Lupok. Ayun. Ito, pakinggan po natin si Secretary Vince Dizon. I have to focus now sa dami ng mga proyektong maniwala kayo sa akin. Ang nag-receive kong report, gagampas na ng 100. Okay? Na either ghost or grabe ang substandard na proyekto. And tuloy-tuloy ito, araw-araw nadadagdagan yung listahan na pumupunta sa akin. So, doon pa lang, talagang mabigat na. Very similar. Alam mo yung nakikita natin dito, makikita mo meron talagang pattern na nakikita natin halos pare-pareho yung mga dates na sinasabi ni Gov ngayon. Similar din yan sa mga nakikita natin sa Bulacan. At hindi ako magtataka, hindi naman lahat. Pero ibig sabihin yung magkakasunod na araw, yung magkakasunod na notice to proceed, magkakasunod na payment, may pattern tayo nakikita. And hindi ako magtataka kapag pumunta tayo sa ibang mga lugar na mayroong report. And by the way, may 100 na yung nagre-report sa atin. At yan, pinapaano ko na rin sa ibang team natin. Pinapapuntahan ko na as we speak. Hindi ako magtataka na ganun din. So, ito lahat ng ito, i-compile natin at magbi-build up na tayo. Si Katotan. Walay walay kabusis to ay media. Patanay. May non-feature may nadadala di man kalito. May putik na fast food chain. Diba? Alikas ko lang. Ang banggitin. Basta kabusis to. Alikas ko lang. Alikas mo. Kabusis to. Yes. Parang siya. Pulo-pulos. Pinapakinggan ko kasi kung magsalita yun, ganun din Yes. So yan. Pero ito malinaw. Alam mo yung hiling ko kay Secretary Vince Dizon, mag-focus siya. Mag-focus siya sa trabaho ng DPWH
Ano man yung ginagawang investigasyon sa Senado, wag nang pakialaman. Sino man ang mabanggit dyan, mga congressmen, mga senadores, basta focus sa trabaho ng DPWH, yun naman kanyang mandato. Oo. Dapat doon lang. Iputak to lamay na pag-iputak dito na Doon sa ahensya. Yes, oo. Tapi ang jaruntan, dyan sari Tuloy-tuloy. manuntumbok Oo. ng proyekto Oo. na ukalatan. At saka kung sino man yung mahukay niya dyan na gumagawa ng kabalastugan, then yun na yung aakyat doon sa mga investigadores. Oh, yun. Just yung manhalungkat ka na ebidensya. Ya wala gawan da substandard, supay nang gawa, then imbitahan sa sa para bang yun yung magiging alam mo kasi Ricardo, ito, yun yung magiging ng mga investigation na body, investigating body. Oh. Kasi malawak din pala yung galamay dyan sa loob. Ay naku, Mula sa taas. May mga galamay sa baba. Kaya sabi ni Secretary Vince Dizon. Oo, sindikato. At sino ba yung bumanggit ng sindikato kanina? Si May Villanueva. Senador sindikato Villanueva. So, talagang iluwanda ka. May iba-ribari dari impormasyon, sikan na mansusubaybay, ay man talay. Panisyan mo. Kaya nga, ginagawa rin ngayon ni Secretary Vince Dizon, nagki-cleansing din siya sa House, sa kanilang departamento, at maging mga maliliit palang empleyado involved din. Siyempre. May mga involved din. Yung kaibigan ko nga, sabi nga niya ultimo yung janitor, ultimo yung mga maliliit na posisyon, binibigyan niya. Bakit? Doon siya kumukuha na impormasyon. Nandyan na ba sinong mga nandyan? Di ba banggitin? Yes. Sige, intra na ako. Maganda ba ang mood ni boss? Mga ganun. Sinong tatanungin mo? Yung boss ba, direkta? Di yung mga empleyado na maliliit. Ganun yun. Hindi nyo alam. Ito, pangkape. Ganun. Kaya pag tatawag ka, ay bossing, nandito na si boss. Okay, niya, okay siya, wala okay siyang siya. kausap. Punta ka na dito. Yun. Mga ganon. Pero yung tinatawag nila, numauran, sapli. Hindi yung direktang ikaw ang nauula. Yung buhusang sapli. Sapli labat. Okay. Ngayon, ang tanong ngayon, kapaborito, Jay, may halaga ba ang ginagawang investigasyon ng Senado tungkol sa ghost projects? Iyon kung kung ang tatanungin mo, ito na nga, ginagaygay na yung kredibilidad Dahil may sinasangkot na Yes. Di ba? Yes. Actually, ganun din ang pananaw ni Senador Alan Peter Cayetano at sabi niya, yes, it is a tool for the Senate to expose the truth and prevent evil. Hindi man maobligang pumunta ang mga sangkot, pero obligado silang sumagot. Pero hindi sapat na may ma-expose. Kailangan may managot. Yun ang hiling natin. Ordinaryong tao na alam yung issue, alam kung paano nakakapekto sa kanyang araw-araw na pamumuhay, talagang yan ang kanilang hiling. Kailangan may managot. Yun. Nako. Very basic yan. Very basic yan. Ang unang mananagot? Pero alam mo, yung kumpare kong manginginom, ngayon lang yan, sabi niya, dahil mainit yung issue. Ikinonektan niya yung unang malaking issue, yung sa Napoles. O bakit? May big fish ba? Nananagot. O sige nga, kwanto? O kaya, hiling ko sana, kwanto mo, sara may kainuman to. Ito ngayon, patunayan na talagang ang administrasyon na ito ay talagang pursigido. Yun. Pero yung binulgar niya, yung Dracula. Sino bang bossing ni Dracula? Siyempre. Sino nag-appoint sa kanya? Yun naman yung question. Dahil gagay-gayin dalay kredibilidad to. Pero masibag mata. Talagang agkumot dutaken kanto mat. So reputasyon ko kanto mat. So ngaran ko kanto mat nan senador kasi yung sabi nga niya yung pangalang binigay sa kanya ng kanyang mga magulang. It is priceless. Kasi yung ama niya yung isang evangelist yun. Isang relihiyon, di ba? Buhay pa ba siya yung unang nakilala. Buhay pa. Dahil kumandidatong presidente yun di ba? Senador ba? Presidente yata. Yeah, presidente yata. So, iniingat-ingatan naman niya according to him. Pero ito nga, nanaalulatit.
tila. Ag tayo antalay panisyan tayo na antoy tuwa. Yeah. Sir Max Atateng Solis, kanagagi. good morning. Mm. Kay Sir Jerry Domingos, good morning. Kahapon nag-message pala siya. Ay, Sir Jerry, good morning. Good morning kanto at tutupatan to. Diyan kasi District 4 kanto. Anggapan eh. Anggapan eh. Anggapan eh. Oo. Tuy ay. Sige, di kilatan Sir Jerry, good morning. Ay, naulokin wala. Pero may sinakyan ako kahapon. Duman siya sa medyo matubig-tubig. Aha. Akala ka kanimbaga to. Akin na ating kanto eh. Salamat may nabasa siyang nabasa siyang nakabalandra doon sa kalsada. Salamat sa Anli Perwisyo. Kunto to abasa to say kung kumo aliw ibabaga to Anli Serbisyo sa kasulat. Anli Perwisyo ibabaga. Si kamot kang kusutil ka kang ko. Di ba? Nabasa niya may mga nakapost na Anli Serbisyo kun. Sabi ba naman niyo, salamat sa Anli Perwisyo. Sabi ko, anong perwisyong sinasabi mo? Ginagawa na nga yung mga daan. Sinasabi mo pa yan. Kasi adalan to may medyo dalap di manod. Pasugat di manod YMCA. Ande, may banda dyan, may putok na antis sa simbaan. Di man kyan, di man Burgos Street. Diba, may kanto di man, wala may, kin di man, karatula. Yes. Kaya, kalagag. Huwag kang ganyan. Kasi ginagawa naman yung, yung kaparaanan. Para hindi ka na mapirwisyo, boss. Pero kalagag kimbaga to. Pero, kung titignan mo, may point din siya. Bakit ka mo kapaborito, RJ? Tignan mo, hanggang ngayon, mahigit 1 taon lang to. Masulok lang sa kitaon. Yung natapos. Ginagawang road elevations. Road elevation. Dito sa Dagupan. Kailan kaya mag-i-ending? Hindi, mayroon pa. Mayroon pang mga according to information, siyempre lahat ng nababaha, patatasan yan. Kasi pagka hindi nila patatasan, yung mababa naman ang pupunta ng tubig, di ba? Kaya siguro, di pa dyan na nagtatapos. May nadaanan nga akong pwesto dito sa Rizal, kapaborito RJ. Tumaas na nga rin yung... Actually, yung daan na yun, tinaas na yun. Yung sinasabi ko, usap natin dito, si Engineer Mata, yung to sacrifice, yung unang floor, gawin mo ng, yun yung ground floor mo. Anong ginawa? Yung daan kasi tinaas na yun. Pero sa ngayon nababaha pa rin yung Rizal. Tinaas na yun pero nababaha na yun. Ngayon sa pagtaas ng road na yun, may mga ilang buildings na hanggang ngayon huli pa rin, hindi pa rin sila talaga makasunod kasi siguro dahil walang budget. Financial may nakita akong pwesto, lubog sa tubig, ang gano'ng amagamagay dalan. Si Kongko, agi, mong tanaano sandi manayam ditan, Kongko. Sa tay da yurungan. Tulad sa atin noon. Alam mo pala yung technique doon, munting na ako mahulog. Yung dalawang monoblock. Doon ka sa isa. Hindi, doon ka sa isa. I-adjust mo may sakay, katungtong mo, alam may sakay. Di ba? Adjust hanggang makarating ka doon. Ganito pala technique ka. Kaya hindi na ako mapak doon sa tubig. Pero atungging ka, mas lalo ka basa. Abukulan ka ne. Nabukulan ka ne. O di yun napilay ka ne. Oo. Ay, nako. Ay, good morning kay Engineer Rodolfo Boydion. Kumusta na siya? Kasi kaya ko siya nabanggit na good morning dahil pagka nagtutrubak ako kasi na-i-issue yung DPWH, siya lang ang alam kong bukod tanging sa pagkaalam ko na talagang yung kanyang serbisyo walang bahid dungis na issue, di ba? Nakabalik pa nga yan bilang DPWH Second Engineering Di ba in-extend pa yung kanyang service? Alam mo, magre-retire na sana ganito yon. Nung nandun siya sa Second Pangasinan District, siyempre over na siya siguro. Tagal na siya doon, din napunta sa region. So iba na yung si Engineer Paragas atang pumalit. Tapos nung pinalitan si Paragas yan yung nakasalamin. Si na yung pangalan nun. Tapos nung pinalitan, alam mo, ang ibinalik from region, ibinalik si Engineer Radion. Tapos ito pa. Nagretiro na. Tapos na yung termino, next 10 pa. Diyan mo makikita yung kalidad.
Di ba? Ibig sabihin, Ang maganda kanyang yung trabaho serbisyo. niya. Kaya nga, nandyan pa rin yung ano niya, yung galing sa utak niya yun, yung drive safely, arrive Home alive. Yeah. Inando pa siya ng isang abogado. Question pa yon through mail. Oo. Ba't mo sinasabing ganun? Parang brutal. Sabihin mo, unhurt. Alive. Arrive home alive. Unhurt. Yun ang suggestion, but alive. Yung rhyme di ba? Kaya, alam mo, sumulat uli yan. Nagsagutan sila. Hanggang sa, tumigil yung abogado. Nanalo siya. Dahil dinefend niya. Depende, di ba? Kung baga sa nung college, mayroong debate. Debate. Ang ganda ng kwento niya dyan. Good morning, Engineer Dion. Maganda naman. Arrive home alive. Saka may rhyme. May rhyme. Saka maganda ng pakinggan. It's not gusto totally nung brutal. abogado, arrive home unhurt. Para hindi daw masyadong brutal. Unhurt. Parehas din yun. Pero yung rhyme, ginawa mo nga yung rhyme. Di ba? Kasi when you meet an accident, you cannot guarantee that you will just be hurt. Or you unhurt. cannot also unhurt or even alive. Di ba? Aksidente yan eh. So, pagka na-aksidente, ang usual na understanding natin, either inatoy. Kasi yun lang ang pupuntahan mo din. Pag na-aksidente ka, inatoy. Alam mo, reasoning yan magaling dyan. Parang may thesis ka, no? You defend. Pero okay siya. Sa tumigil sabi niya. Good morning, Engineer. Good morning, Engineer. Ito naman, siniguro po ni Pangulong BBM. Ay, talaga ha. Napipilahan ng kaso ang mga mapapatunayang nagkamal at nagsamantala sa pundo ng taong bayan sa pamamagitan ng flood control project. Yun yung sinasabi ko. Sana hindi lang sa sao. Alam mo na, pagka sao-sao Pero narinig ko pa nga tinanong yung pinsan niya Ayan, sabi naman niya, present evidence. Ayan naman yun. Na talagang, kasi parang sa korte, di ba? Sa ebidensya talaga yan nagkakatalo, di ba? Baka may teknikalidad pa. Ako, I can understand the president. Siyempre, he has to respect the law kasi yes. Dapat lang. May due process yan. Yes, correct. Kasi hindi mo yan sinunod. Pag sinurkart mo yan, siyempre, magtatampo naman. Hindi sa magtatampo yung pinsan niya or hindi sa pinagtatanggol niya yung pinsan niya, siyempre may due process Baka katulad yun nung sa lokal na baka masangkot na ako, sakripisyo na kayo, alis kayo. Di ba may balita tayong ganun? Pero siyempre kino-confirm pa namin. Kasi may tinitics dito na mga, alam mo na, reason why behind doon sa issue natin kahapon, siyempre hanggat hindi ko pa rin confirm, hindi ko pa binabasa mga bossing. Yes. Kalap din tayo ng impormasyon. Ganun yun. Dapat buo. Pero kung minsan, di ba, kailangan masacrifice ka para masave ako. Ganun yun. Di ba? May mga ganung style. Di ba? Diskarte. Ika nga. Kaya do not confuse us anymore. Kasi stick to the issue. At saka kailangan may conclusion, kailangan matuldukan. Yan. Hindi yung balang la, walalay umpawaya arum may issue. Kaya nga sabi nung ibang mga kababayan natin, salamat at may medyang nagbabantay. Pero sabi ko naman dun sa nagsabi, kung yung talagang mga media na ang intention talaga iprotektahan kayo. Baka may mga ilan naman dyan na ang intention pansarili. Alam mo na. Yan ba yung tinatawag nilang mapagsamantala? Parang gano'n, di ba? Di ba? Pero yung mga pagbusngaw sa ng taong bayan, yun ang kanilang parang kinagagalak. Yung maiparating yung kanilang liknaan. Kaya nga likna ay bali, di ba? At sana, sabi ko nga, kapaborito RJ, sana kung ano yung naging, kung ano yung mga salitang namutawi sa labi ni Senate President Tito Soto, natuurto. Kasi alam ba yung sinabi niya? Yes. Sinabi niya ganito, corruption is now perceived by our people to be in the whole of government. But with the political will of those in position and together with the vigilance and clamor from the public, we can fight this and bring transparency and accountability that our clamor nation deserves. From the public. Paano yan ipaparating? Paano yan nalalaman? Through
Di ba? Media. Media. Paano nila nalalaman? Yun. Bakit? Isa-isahin ba yung mga tao? Siyempre sa mga reaksyon, sa mga programa na talagang tumututok dito. Yan. Di ba? Na ipaparating yung liknaan na umbalay na nakakarating naman sa kanila. Dahil yung hiling nila, yung clamor nila, di ba? Na magkaroon ng, di ba? Magkaroon ng hustisya. Hustisya na yung binabanggit dito, Kapaborito Joseph. Sa pagwaldas ng pera ng taong bayan. Justice, ika nga. Kaya lang, Kapaborito RJ, nung makita ko yung picture, may nakita ko picture. Ano yan? Kasal ni Congressman. Congressman? Sa kasal ni Congressman, andon si sinasabing, andon si mataas na opisyal, andon din si mataas na opisyal. Siyempre Ninong siguro. Dalawang leader yan, ha? Ninong. Siyempre, Ninong. kilalang mga yan. Ngayon, nasasangkot yung kanilang inaanak sa flood control projects. Ano kaya mangyayari? Parang Ninong pa rin sila. Siyempre ito siguro kayo naman noon pa yan wala pa naman yung mga issue-isyong ganito. Pero nga hindi maiwasan. Na mapag-usapan. Of course. Dahil siyempre pagka ang binigyan mo ng halaga sa iyo yung pagkamalapit mo dun sa tao, hindi yung para sa interest ng madlang people na mapalabas ang katotohanan. Yun yung tinatawag na baka makonsinte. Yun. Di ba? No. Sana nga hindi. Sana nga hindi. Oo. Di ba? Sino yung Presidente Erap? Sa aking pamahalaan, walang kamag-anak, walang kaibigan, Uy, kilala ko walang yan. kumpare. Di ba? Walang kamag-anak, walang kaibigan, walang kumpare. Pag binanggit mo yung kumpare, walang inaanak. Of course. Di ba? Basta kung nagkasala, parusahan. Di ba? Sana ganun. Din kayo ngayon. Okay. Magbabalik po ulit na ibalik. Kaya rin inasarang pakabat dan paimano malalapanid sana ay manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, salang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. San ang puta-putang Iren impormasyon? Su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit
Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:36, Likna ay bali ni atatang Tanagagi kad number 1 music station na Pangasinan, DWJE. Kaulap kan tabi ni siyempre sari magtaryoran lingkor, magtaryoran ka paborito. Maganda na yung oras ha. RJ Menes at your service always. Tan magtari lingkor, Joseph Kanilang Bakanila. Gaspar family, good morning. Diyan sa Kalit, Binmalay, Pangasinan. Palagi daw nakikinig. Oy, Thank good you. morning, good morning. Lungos Lungos. Diyan sa Lungos yung Eco family. Good Oy, morning. good morning. Maganda umaga po sa inyo. At sa mga late tuners po natin, maganda umaga po sa inyong lahat. At sa kay Sir John Lori Rakab. Ayan, good morning po Sir Joseph, Sir RJ, mga kapaborito natin dyan. Magandang umaga po sa ating lahat. Agkape tayo amin, kakabsat ko, kunana. Gusto ko yan. Kape tayo amin, kakabsat ko. Watching from Pangasinan, mga taram, ang bayan ko. Shout out sa mga pogi, pagtulog sa Barangay Katigan, Jerby Mamuyak, Pastor, Mendoza Alon, Doms Esteban de Guzman, Raymond Bacar, Errol John Bacar at mga gwapo ng Katigan pagtulog. Talaga. Oh. Sige. Good morning. At sa mga
Kaibigan natin dyan sa may Labrador, Pangasinan. Good Yan, morning. good At morning. sa Piang Bagyapad, si Insan Edong, may nakapagbigay ng balita sa akin na pumanaw ka na, Insan Edong. Rest in peace. At saka ano ngayon? Gis. Yes. Gis na ngayon. Di ba? Oo. Wala At kang saka, maalala? nako, nakikiramay din ako sa pamilya ng aking friend si June Villanos dahil namatay siya ng pamangkin, si Bugoy. Nako. Oo, kondolensa. Talagang ganyan lang life, di ba? Oo. So, condolence. Lahat naman tayo papunta dyan. Pero syempre, una-una lang. Oo. According to the will of God. Yes. Ha? Tama yan. So, be ready always. Gumawa ka na ng tama. Yes. Pero yung iba, nagkakamal ng limpak-limpak na salapi. Pero pagdating nila doon sa taas, nakita mo yung limpak-limpak na salapi sa lamesa ng DPWH? Kaya nga eh. Ano yun? Na pinakita ni Undersecretary ba yun? Bryce Hernandez? Ba't nagkaroon ng limpak-limpak na salapi? Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez. Bakit daw? Bakit nandun sa Ito lamesa? daw yung mga limpak-limpak na salapi na apag-apaglatan for delivery. Uy, sana mapunta dito sa amin. Oo, yung alam mo yung wish ko, wish mo. Yung natumbok ko rata na so untan iran amay amarate kwarta. Ya amay, 'di ba? Mayroon silang yung parang anong tawag mo doon, yung sa bangko, yung parang may siluton mo may panagkargaan. Anong may bitawag doon sa bag na yun eh. Nang kuya ka Pablito Ajay, siguro ay isang bungko sa'yo, 1 million. Oo nga. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 times 8 at 8 plus 8, 16 million plus another 1 million, 17 million. Alam mo yung for delivery yan, another million on the other side. Yung alam mo yung i-deliver yan tapos mahulog. Tapos nadukduk mo. Tapos hindi ka napapansinin. Siguro kinabukasan wala pa arroz kaldo. Parang ganoon. Yung ipamudmud mo. Pero ito nakulong to kasi na-contempt siya. Na-contempt siya. Ay, teka. Maalala ko yung contempt. Ano yung kanina, yung tinuran ni, yung binulgar niya, yung revelation niya, ni Senador Marcoleta. Na kailangan yung witness na parang may kumausap na kailangang magsambit ka. Uy, sige, pakinggan ng natin. pangalan. Kung hindi, makukontempt ka. May mga ganun ba? Magano? Ay, kaskasyan matiray aray imbestigan datan. Wala man ay harassment. Pakinggan nga natin ulit. Ibinulgar niya, di ba? Kanina parang narinig ko yan. Parang narinig ko yan. Pakinggan nga natin ulit, partner Nick. Yung si Senador Rodante Marcoleta. Nabanggit mo yung contempt eh. Yun yung iniisip ko kanina na pupuntuhan ko. Di ba nabanggit niya yun? Yun, nabanggit nga niya. Parang, sige nga, pakinggan natin ulit si Senador Marcoleta. At meron pong nag-text sa akin sa magitan ng emisary nung abogado ng Diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya. Kailangan meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. So may matukoy kayo, gusto lang nila Senador, pangalan. Dahil hindi po mabuti yun. Yun yung sa kanilang investigasyon sa Kongreso. Kasi sa Senado yan eh. Yes. Total, naumpisa na yung mga contractors, naumpisa na itong mga kawani at opisyalis ng DPWH. Hindi naman. Hindi naman sila. So, yung sinasabi ni Senador Marcoleta, yung iniimbestigan yung mag-asawang Diskaya. Ay, nako. Ano to? Parang nagiging weapon yan? Tama ka. Nagiging weapon para to... kay Gayon Susakaya, di ba? Yes. Kaya nga ito na yung sinasabi ko. Kapaborito, Joseph, na kino-confuse na tayo. Uuluwan datila. Maniwala ka? Naniniwala ko. Kasi, imagine, toldasan dami ito, piliton da. Antamay, kumbaga jad investigation, na may pairapon da. Walay physical infliction.
sa may may tuo tapin unamin Oo, unamin. ang gano tuno pagyamin ang taliwan to aminan to na Meron yun nun eh, yung kasi namatay na kaskasyan eh. na. Di ba? Tapos yung recantation. Di ba? Yun. Babawiin to. pero kasi dadamid sa swindan. Yes, kasi agay-gay lamay to eh. Yes. Balaw la eh. At tilak lamay balaw eh. Bakit ganun? Kinakailangan takutin. Ba't hindi na lang hayaan magsabi ng totoo? Yes, amay, very much willing, bukal sa loob. Oo. Kasi doon mo matatantya na lahat ng kanyang sinasabi, totoo. Hindi tama. yung parang, mayroon din nagsabi na parang may, anong tag dito, yung before na magsalita ka, mayroon munang mga pag-uusap, scripted. Ayun ko. Diba, gagawan ka ng script. Oo, meron pang yung rehearsal. parang ganon. Socialist, ano ba to? Ano nang nangyayari? Bakit hindi na lang yung magsalita sa spontaneously? Yun. Yun eh. Binulgar ni knowing Senador Marcoleta, talagang believe din ako sa kanya. Walang sara-sara yan eh. Oh. Di ba? Yes. Talagang sasabihin niya. Biruin mo yon yung sasabihan ka na hinaharas ka na dun eh. Tinatakot ka na eh. Kung hindi ka magbabanggit, ay nako, mako-contempt ka. Makukulong ka. Ikukulong ka dun sa sa Senado, 'di ba? Meron pala silang detention actually mahalata mo kapaborito RJ. Ay nako. Kailan sinabi ni Bryce Hernandez at kailan niya binanggit yung dalawang pangalan ng senador? After na makontempt siya. Na-contempt? Ay nako. Nakulong na, na-contempt na. After that, nagsalita. Andi sasabihin sa balita, na-realize niya. Napag-isipan niya. Napag-isipan ibig niya. mong sabihin, ito lang. So, yung sinasabi ngayon, pagdudugtungin ko lang, kapaborito RJ, yung sinasabi ngayon ni Senador Marcoleta, parang may katotohanan. Kasi nga nakulong ka eh. Oo. Alam mo yung alam mo yung i-connecta ko lang. Alam mo yung sa paghuhuli ng mga drug pusher, drug user. Alam mo yung palit ulo. Oo, diba? Alam ko 'yon. Magbanggit ka ng full guy. Hindi, yung palit ulo, halimbawa nahuli ka. Magbanggit ka ng 4, 2, libre ka. Magiging witness ka, parang gano'n. Hindi kaya, 'di ba? Alam mo na. Socialist triangle. Oo, nangyari. Kasi kung minsan, kaya nga nagagawa ng mga ibang witness na magsabi. Hindi ko sinasabing sa lahat, in general, di ba? May mga witness na kasi in the previous investigation na mayroon silang binabanggit na malalaking tao, then pagka tumagal, di ba, may recantation, babawiin di ba, like the case of Lisa Hontiveros, di ba? Di ba, meron siyang merong sinabi yung kanyang na binayaran daw ng million of pesos. Kaya ho natin ito nababanggit para naipatalos lang people yung mga sirkunstansya, di ba? Na nangyayari. Yes. Ay, nako. Kaya sabi ko nga kanina sa pambungad ng programa natin, uulawon datila. Yan. Naulaw tila. And hopefully, hindi tayo mahihilo. Yes, sana let us not allow ourselves to be confused. The guidance, yung nasa taas. Yes. Sana yung tao na nag-iimbestiga dyan, meron siyang takot sa taas. Sabi nga nung Kwan, yung diba? mapagkawang gawa party list. Meron siyang napanood na video niya eh. Yung atapang tao eh. Atapang tao. Kasi sabi niya, member din siya ng House of Representatives. Pero House of Representatives. Hindi, mali. Kasi pag na-pronounce mo ng mali ng walang H pala. Representatives. Okay. Hindi thieves. Okay. Okay. Representatives. Yon. Sabi niya, hindi tayo dapat tumigil dito.
dapat bantayan natin. Yes. O siya nga yung Mag-ingay nagsabi. tayo. Siya yung Oo, nagsabi diba? na wag yung uluwan ng taong bayan. Yes. Siya, Oo. pinanunot mo sa akin. Oo. Kasi iniisip ko, sino kayong nagsabing wag uluwin ng taong bayan? Wag giluhin. Siya. Kung oo. maiplisana natin yon. Oo. Hindi ko na-save eh. Naisip ko ba yun? Napanood ko. Napanood ko yun eh. Hindi ko ba na-save? It's my fault. Hindi ko rin na-save. Ewan ko kung na-save ko yun. Baka bukas makita natin. Siya yung nagsabi na yung parang pinapaikot-ikot na hanggang sa mawala na. Yes. Dahil marami nang kumukonekta, sa kanya ko yun narinig. Si party list yun eh. Yes. Malaking tao din. Di ba? Ay, kay Sir Leon Castro, good morning. Ay, good morning, Sir Leon Castro. Sabi yan good morning, sirs. Bayan muna bago sarili. Correct. Yun. Pero may vlog ka, Sir Leon, i-correct ko sana ka dahil nag-donate siya. Alam mo na yun, siguro na-miss lang kasi yung binabanggit niya na nagbigay, Vice Mayor. Pero Vice Governor, siguro na-correct na ni Sir Leon Castro yun. Yung upuan. Yung upuan. Kasi sabi ko, dami palang binigay si Vice Mayor Maminta. Tapos nung bilanggit mo, Sir, yung pangalan, Lambino, siguro na lang. Na-miss ko lang yan. Yung Vice Mayor. Na-skip, yun, Sir Leon. na-skip lang niya. Napanood ko yun. Pinapanood ko yun nanunod ako Kaya sabi, tama ka. Bayan muna bago sarili. Pero ang tanong, ilan kaya ang talagang seryoso sa mga ganyang bagay? Ayun. Kasi kung ganyan tayo lahat at may takot sa Diyos, asin sutila. Ang kapulinan ng mun, karsadan lubak-lubak. May karsada kaskasyan lay. Danom yang ganatan. Antamay. Agda na Arab. Mayor Street, panawagan lang sa mga sumasakop. Sa Linggiyan. May imagine ayusin ko. po ninyo. Imaginean ko kapaborito, RJ. Antamay, jad arapan na abong mo. Balibalin karsada. Sa iya manlapot abong mo pa unla trabaho balibalin karsada sudalan mo pero ang kapoy danom walang lubak-lubak walang abot-agbutag ya karsada bali-bali ka bibilay ya amin niya nanang namon kaabungan ang gadyad baryo ang kakabalog ya abong asinsado di ba may mga bansang ganyan saan ba yun sa reluluganan na ba yung di na nila Netherlands parang sa luluganan da kaluluganan niya amin puro diba? hybrid nako ay adi kyan maayos sa bilay ay walang rat kura pero hanggang daming rat kura mananatili kayo na nandyan kaskasyaan may makukuli mambabayar ng kakabalag ya tax. Empleyado, private employees. Correct. Di ba? Ay, socialist. Antamay, nako. Nansaman, uso may slavery. Mantrabaho ka, ay, talagang sa minabang, may amom. Alipin ka nga Wala nang slavery ngayon. Wala nang alipin. Wala nang alipin. Pero, sa ngayon, tayo nagbabayad ng buwis, pero may nagpapayaman. So, tapos na ba ang kwento ng slavery? I think so, hindi pa rin. Hindi pa rin. Andyan Saka yung pa rin. 'di ba, yung kailan natin sinelebrate yung araw ng kalayaan. 'Di ba yung tanong doon, lumaya na ba tayo? Sarap pakinggan. Dahil pagkalayaan, hindi lang sa mga manlulupig. Yes. 'Di ba? Of course. Dapat tayo lumaya. Kundi dapat din tayong lumaya sa kahirapan. Yun. Ay, nako. Pero sabi nga ni Engineer Mata, good morning Engineer, na dinadasal din niya at panalangin na sana magkaroon tayo ng totoong mamamahala sa atin na talagang yung prinsipyo, di ba? Hindi mababali. Hindi mababali at talagang hindi mababali straight. ni Bosan Lee. Kailan kaya yon, sabi ko naman. Sabi Kailan ko nga, kaya kapaborito RJ. Sabi nga ni kapaborito Jerry Domingo. Sir Jerry. Sir Jerry. Say kwanto, good morning gentlemen. Salamat kay John Viñaflor of Kikusan for a sumptuous belated birthday dinner. Oy, sana kami rin. Belated at talagang hindi nalimutan. No, sabi nga kwanto, kahit na hindi naihabol din. Yeah. Let's spread kindness. Akaulay so Diyos at sari managbunog na busan likon to. Kasi ay nako. Basta pero ito naman, masasabi ko,
Kung mayroon mang nangyari dyan at nararamdaman nyo yung talagang serbisyo, okay lang. Yes. Pero pagka ang ginagawa, pangungurakot, yun ang hindi okay. Di bale, sabi ko nga sa iyo, kapaborito Joseph, may salita naman na angkop sa kanila. Yun ang hintay nila. Si Yun. letter K. Di ba? Yan. Actually, si Mayor Vico Soto, naimbitahan na pala, kapaborito RJ. Imapirang again, dyan the House of Representatives. Ang sabi niya, ganito, let's take everything with a grain of salt. When we hear from them, let us not take it hook, line, and sinker. Bakit? May ulterior motive sila eh. Yun nga eh. Kaya nga sabi nga niya eh, hindi siya naniniwala, hindi siya kumbensado sa pagbanggit ni Diskaya. Na mga pangalan. Na mga pangalan dahil kung tutusin, sabi niya, ang dami niyang mga proyekto. So sana, yun din, sabi niya, sana hindi tayo makompuse. Yes. At talagang, di ba? Sabi pa niya, number one, they have hundreds, if not thousands of government contracts. Yan yung sinasabi ko. Pero sinabi nila sa Senado, wala silang magawa, kailangan nila magbigay ng SOP. Ang balak nila ngayon, guluhin na tayo, lituhin tayo para hindi natin alam yung facts. Hindi maging malinaw yung ebidensya. Yun. Kaya nga nung bungad ko kanina yung confusing. Kasi mga, di ba alam mo na yung may strategy? Di ba? Yes. Luwan tira, di adan talay panisyan da. Ang gada aman talay nunuton wo. Siya kasi may babagay to. Sino kayo nagsasabi ng totoo? Sino kayong paniniwalaan natin dito? Ang gapo agay-gay lah. Di ba? Ay, nako. Ay, kaingas ka mo to ba? Ayan, wow, kang ko kanina. Wow, kang ko. Naalig ko like yan si Councilor Elias. Wow, kang ko lang. Tuwang-tuwa talaga. Ano yung tawag na? Buntong hininga. Yun. Pero tuwang-tuwa talaga ako dito sa bag ni Madam Amy. Talagang hindi ka makamabo na. I like it. Korting crocodile. Korting crocodile talaga. Korting crocodile talaga. Sabi ko, talaga itong si Madam Amy, pauso talaga. Okay, papansin din. Papansin mo yun. Kaya ngayon, ma'am, ba't nga ganyan ang korte ng bag ninyo? Sabi niya kanina, di ba nakahuli na ako ng isa, sabi niya. Pero pagka, paano kalamakaakar, madam? Pagka mahuli mo silang lahat, isabit mo silang lahat, ang kalamakaakar. Nabunton, pati matam, nasaraan. At karakol na buhaya. Ay, nako. Di ba? Yes. May breaking news tayo, Ano yan? 8 sites natamaan ng pambobomba ng Israel. Nako. Nako. Sa Qatar. Wait lang. Yung pa yung isang problema. Ito, mga kapaborito. Mass destruction. Ayon sa balita, napatay doon yung leader ng Politburo leader. Wait lang. Magulo tong cellphone ko basahin mo. Sa ano yan? Saglit. Sinong nag-launch ng missiles? Israel. Israel. Ang tumira sa Pakistan. Hindi ko alam kung Pakistan. Basta sa lugar ng mga Hamas. Pero sa Qatar, Qatar yung nabanggit mo eh. Yes. Ito Politburo leader Khalil Al-Hayya and Zahir Jabarin. Duharara. Were assassinated in Israel attack on Doha, Qatar. Nandun sila sa Doha. Kaya ang advice ngayon ng US Embassy sa Qatar sa kanilang mga citizens to shelter in place following reports of missile strikes in Doha. Hamas officials say Israel targeted their negotiating delegation in Doha during ceasefire talks. Mahirap yan kasi parang pag ceasefire, siyempre, alam naman natin na tigil putukan, ba't may nangyaring pag-atake? Dalawang leader to leader, mga kapaborito. So, yan na naman i-intra yung investigasyon ng United Nations Council, di ba? Di ba? Maapektuhan na naman ang gasolina nito, presyo ng crudo, kapaborito, RJ. Ay, nako, baka. Kasi timagay na piso, pigaralanatan. May pampapagasulinan ko, di binmali, 56-70 plus na. Yung social na gasolinahan. Yung social ba yan? Kasi mayroon siyang, di ba, mayroon siyang, yung parang, anong tawag mo doon, yung pwede kang magmerienda. Meron siyang parang kantin. Kasi minsan, napadaan dyan si idol ko din, si
Dingdong Dantes. Talaga? Oo, nagmerenda siya. Ipinost pa nga niya eh. Talaga? Oo. Ganyan sa Binmalay. Social ta pala yun. Oo. Buti hindi mo nababanaan. Ako nababanaan. Sayang. Siguro hanggang ano ka lang, nagpapagasolina. Hanggang paggasolina lang. Wala nang pamirienda. Di ba? Darating na. Malapit na. Pasko na eh. Di ba? May babalik din ang dati. Ay, sana nga. Sana. Kasi pang pagasolina, alam mo na. Oo. Hindi naman aandar yung sige. Baka mabanggit ko pa yung gusto kong sabihin na sige. Basta babalik. Sana may balik, sir. Sana kapaborito RJ, magtuloy-tuloy ito. Nakita natin ng liwanag sa dilim. Sabi nga nila, pag may dilim, may liwanag. Di ba? Basta gusto ko yun. Serbisyo muna bago sarili. Bayan muna bago sarili. Yun, gusto ko yun. Para di ba? Ay, kung talagang porsigido kayo. Siya pala, kahapon, nakauwi ako ng maayos sa bahay. Yun nga eh. No traffic. Thank you. Dahil yung aking mga anak naman, dahil yun na yung kanilang daily routine, uuwi ng alas 6, ay maaga din sila. So sabi ko, walang traffic. Yeah. Pero may tanong ako. Ano? Ikaw din, tanong ko sa'yo. May pulis? Wala. Yun. Sabi niya, Zero. As in talagang wala. may pulis. Sabi ko, hindi pala, pardon me. May poso, may nag-traffic. Wala. Sabi ko nga, kita nyo na, kung wala kayo, maayos ang traffic. Maayos ang takbo ng sasakyan. Pero pag nandyan kayo, ay agi, andukurukoy, sulinya. Kasi sabi nga ng isang kaibigan ko, pag, ito nakinig din siguro pa, pag in-stop mo yun kahit segundo lang, yes. magkukumpul-kumpul na yan. Tama naman. Pero pag nagbibigayan, yan. Hindi yan magkukumpul-kumpul. Hayaan nyo na yung mga drivers. Yes. Kasi nagkakaintindihan yan. Hindi man sila nagsasalita, pero nagkakaintindihan yan. Yes. Kung may trouble lang, saka kayo pumasok sa eksena. Yes. Pwede ho ba yun? Ayan. Kita nyo kahapon, ay, bali-bali pa nag-drive ko ka. Anong oras yan? 4:45 nasa daan na ako, pauwi na. Nakarating ako ng bahay, 5:30. So, ibig sabihin, walang traffic. Wow, walang traffic. Kasi maraming maunor eh. Lalo na pag sarili mong sasakyan, wag mo lang masalubong yung hindi niya sasakyan, yung minamaneho niya, walang pakialam, lalo na pag company, bahala na yung kumpanya sasagot sa'yo. Pero pag sarili mo, talagang defensive ka. Yes. Diba? Lalo na yung sa'yo, bagong-bago pala. Sa ating mga... manager, agnabasan. Sa ating sa mga kaibigan natin sa PNP, dyan sa Binmalay, okay, magtatampo ha. Thank you sa inyo. Basta yun lang ang hiling namin. Ayaan nyo na. Kung may trouble, then that's the time you pero enter. hayahay naman sila sa Binmalay. Hayahay naman yung mga PNP dyan dahil ginawan sila ng silungan Para para mag-checkpoint. Doon sa sa Taytay na may kubo-kubo doon. Hindi yung Taytay na Akubong, may bypass road. 'Di ba nandun sila sa silong? Hindi mo na nadadaanan. Hindi ko nadadaanan. Doon. Alam mo yung Taytay na nakaabang. Alam ko na. Doon lagi ang checkpoint. Kasi maganda doon. Okay lang. Yun. Hindi naman mandatory na nasa araw kayo. Kung saan yung convenient sila, 'di ba? Yes, para maipatupad ng tama. Okay, may gusto pa, may magusto pa sana ako kasi kapaborito RJ. Pa-advise yung mga tricycle sa gilid. Kasi noon, nakita ko yung epekto noon. Yung may mga pulis nandun, pinagigilid yung mga tricycle. Kasi yun naman dapat 'di ba? May batas na tayo doon. Naging maganda ang traffic, pero after a while, nang wala na si Tatay Digong, wala na rin. Nandun na yung Ningas Kugo. Yung yung slow moving vehicles. Yun. Pero so may batas. Oo. May batas din. Hindi naman sa dinidiscriminate natin. Kasi may tricycle din ng
ang sasakyan ng Oo, parents-in-law ko, tagal din na tricycle. yung, serbisyo. Oo. Pero may batas ka mo. Oo, kasi May batas din tayo. Oo. Huwag tayong lalampas sa oras. Yun! Nagagalit Natumbok mo. Kaya magpapaalam na po kami sa Liknay Baloy ni Kapaborito RJ Jimenez. Sa Kalabakan tayo lalang wala sa Magdararan Lingkor. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay Magdaran Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalabakan tayo, team on the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas, mga kapaborito, tabayan ang susunod kagad ng number 1 ni Kapaborito Joy Baby. Dito lamang po yan sa number 1 music station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay.